What's up mga ka-idol? Meron tayong loop visit ngayon mga idol. Welcome back sa ating YouTube channel, Richard R. Rapisura Vlog TV mga idol. Ang content natin ngayon mga idol, meron tayong loop visit na ibon mga idol. Mayroon pa siyang sticker mga idol. Kaya tignan natin kung anong klaseng ibon siya mga idol, at kung anong club siya mga idol. Yan, kunin lang natin yung ibon mga idol. Namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. So mga idol, andito na si Sir. Randy Abasolo ng Ulap. Si Sir. Kaya sana lahat ng pansier katulad mo. Sige kuya, salamat. Thank you. Isang kasana, Brad. Thank you. Malaking Ito ngayon yung ibon idol. Hindi ko alam kung anong club ito, pero bubuksan natin. Siguro mga idol, young bird ito. Hindi ko lang alam kung anong club ito. Yan, buksan natin itong hen mga idol. Yan, tignan lang natin buksan natin yung ring nya. Yan, ito. Hindi na to pwede mga idol. Yan. ULAPF 2021 NDR 006 mga idol. Siguro kung papakawalan na dito bukas, mahirap na mga idol. Kasi tignan nyo naman, madilim. Ayan, madilim mga idol. UL, baka La Union to mga idol. Napakagandang ibon. Sasauli natin to idol. Ayan. So what's up mga idol? Nandito nga pala yung pumasok na ibon mga idol. Nakontak ko na yung may-ari mga idol. Ang last lap nila sa Lawag pa mga idol. Kukunin nila nito sa Sabado mga idol. Kaya bigyan natin siya ng oregano mga idol. Kasi may sipon siya. May rarek. May rarek siya mga idol. Ito. May sipon mga idol yung ibon niya. Kaya hindi niya siguro kinayang umuwi mga idol. Nag-release sila nung Sabado o Sunday dito sa Bigan mga idol. Kaya kinontak ko na yung may-ari. Ayan si Sir. Siya po yung may-ari mga idol. Kaya bibigyan natin siya ng oregano. Itong ibon niya para pag-uwi niya sa bahay nila sa Sunday mga idol, medyo magaling na yung sipon niya. Bigyan lang natin siya ng oregano. Ayan. Marami tayong oregano dyan mga idol. Ibigay natin to lahat. Yung dalawang dahon niya mga idol na oregano, ibigay natin to lahat. Yan, di pa ibos, meron pang isa mga idol. Sobo natin to lahat.
Young bird to, idol. Young bird. Ayan, good morning mga idol. Yung ibon na pumasok dito sa loop ko mga idol na of color, kukunin na. Magkikita kami dun sa bantay mga idol. Tara, kunin na natin yung ibon at babiyahe na tayo mga idol kasi nai-release na daw yung ibon nila doon sa lawag mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Kukunin na natin yung ibon. O ayan mga idol, andito na yung ibon. Ayan, 006 mga idol. Punta na tayo mga idol. So mga idol, andito na si Sir. Randy Abasolo ng ulap. Oh, si Sir. Andito na ang ibon mo kuya. Ibabalik na natin. Ayan. Thank you bro Chad, thank you. Sige Sir. Okay, sana lahat ng pansier katulad mo. Sige kuya, salamat. Thank you. Isang kasana Brad. Thank you. Malaking Meron pag nahuli si Sir. Ago. Ago. Ito, malapit-lapit sa akin. Sir, nakaulit na mo. Thank you sir. Thank you. Balik tayo sa kanila. Oo, kasi may lalo pa sila. Ayan, sige. Iyan na natin pa hindi pa mabutan ng malakas na ulan. Oh, malakas kanina dito kuya. Kaya nga eh. Thank you sa inyo. Oo, Kayo mga taga-bigan. mga idol, kung nagustuhan nyo tong video na to, mga idol, like and share naman at saka subscribe mga idol.